gising na ako. Gising ka pa rin. No, oras na 3:30 na in the morning. Gising pa siya. Hindi ka pa nakatulog kahit kunti. Ha? Hindi lang ako nakantog dyan eh. Anong ginawa mo? Habang natutulog kami. Naglaro ka? Alin? Naglaro ka po? Hindi naman. Today guys, ang bait ko. Paano ka naging mabait? Oh, bait ko. So, bait ako kay Ate Jane. Tinawin tingin natin. Pero thank you dahil nagplansya ka kagabi talaga. Tapos ang ganda-ganda ng pagkakaplansya niya ng mga uniform. Ang dami nating... Ay, na-plancha, ba't di maganda? yung naplansya, maganda. Syempre, maganda. Magandang kasi sinipag. Ay. Doon lang pala yun. Maganda. In my opinion. Maganda kasi sinipag. Yung towel, wag iiwan dyan, ha? Alam nyo naman yung mga requirements ko. Nagdudugo sa bitis ko. Nak. Ano lang yan? Ano lang? But, floor ano wax. yan? Floor wax, nako. Nakakainis. Hindi na natanggal? Masipag DJ din as in. Oo, ang sipag ko. Yung gamit Nag-floor ko wax pa. kasi Ay, school. hindi, masipag lang pala yung sapatos mo. Ay, yung sapatos niya. Masipag yung sapatos niya. Tignan ako po ka. Nak, yung towel na ginamit mo, don't forget. Yan na yung lunch namin? Ha? Yan na yung lunch Hindi, namin? dinner. Okay na? Okay na yun din. Ay, yung lunch nyo. Lagay nyo na sa lunch bag. Ako si mama. Sikaw, hindi. Ano pa ba? Ako. Nak, yung bag mo sa ano, labahan na yan, nak. Just, Dati lang mo yung lunch mo. ha? Yung lunch mo. Nandito na yung lunch mo. Ni Just. Ayan na. Okay na. Okay na to. Dibe? Nasaan na yung ano nyo? Yung lunch bag dyan. Jaydin. Ini, ano, tada. Alin? Ini. Hindi ko ano na. O, dyan ka na kumain. Da, may tinidor sa bag. Bag. May ano. Nagdadakot niyo man lang kamay ko. Bakit nandyan sa bag mo yung tinidor mo? Because I don't need it. Ano ba ako? Ha? I don't need it, pero nasa bag niya. At nang nakakasuka sa akin sa umaga. So, nakakasuka rin si Ma. Ba't ikaw? Ano? Nawala yung ngiti niya. Mama si Loki! Ay, Loki? Ay, ala, ay! No. Hinawakan na ni Loki yung pagkain mo, ate. Ikaw, ha? Ala! Punta ko? Oh, yung baon yung ano doon, oh. Yung pera. Yung snack nyo, kinuha nyo doon sa mesa? Yung snack nyo? Oh, baka wala ka pa dyan. Basta kung mapila doon sa kantin, di na kayo mga bili. Wala na kayong mga... Ha? Tatlo na ang tindahan sa harap ng drafting, sa harap ng science center. Yan, tsaka Marami na bibilhan. yes! Kaso ang mamahal na doon sa kantin. Kaya tama yung sinabi. Kasi hindi dyan sa pagkala ko walang pagkain. Tama. Nalito tayo. Yay, nasuon akong glasses ko. Ano, pananin doon, tadaan makailing si Jiden. Unggoy! Relax na relax kayo, mag-7 na. Si Papa?
Wala pa. Wala na. Mali. Yay! Hindi siya galit. For the first time in forever. Ang ginagawa mo natin, Dad? For the first time in forever. Ano yun, mga pautang nyo? Magic. May mga pautang kayo sa school? Ano yung nilista mo? Ha? Panyo dito. Wala dyan ang mga eco bag. Eco bag? Ano gagawin mo sa eco bag? Paper bag. Wala akong paper bag. Ano gagawin mo sa paper bag? Wala man dyan sa puan? Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Ingat kayo. Bye-bye. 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 Yeah, iwanan ka. Ingat din. Ingat sila sa'yo. I love Bye-bye. you. Bye-bye. Love you too. Bye-bye. Oh, ba't hindi mo to sinimot? Dali mo natin. Dalhin mo na pati yan. Para nagayan ka. Grabe ka. Binabagsak ka. Mamaya na. Nayupi ito. Oh, ang daming towel sa pinto. Why? Bye, Besh. Bye, Mama. Si Mama Besh. Si Brownie na yung naupo sa upuan nyo. Si Brownie tas umupo doon sa upuan. Oh, diba? Sa lumaso na yun. Ay, Brownie. Brownie, ba't ka nandyan? Ha? Ba't ka nandyan? Brownie? Sama na naman siya. Dali-dali na sila, oh. Bye. Kasi siyang aso. Bye, mga. Bye, Bea. Love you. Love you. Ay, wala akong mask. Doon kay ate ay... Ah, sige na. Jen Bert. Nak. Likat. Ligo ka na. Ligo ka na. Ligo ka na, ha. Tapos pagbalik mo dito magbasa tayo, ha. Magbasa tayo. Hayaan mo lang sila. Kunin mo yung basurahan na ako. Kinalat na ng manok. Kasaway man ang manok, no? Dati mag-ano ka na ng bawang sibuyas, oh. Bawang sibuyas na ko. Ito pa. Tsaka yung luya. Luya po. Ay, no. Buta po yung puminta, oh. Butas. Dapat kasi may lalagyan. Ito lang? Oo, yung ginger na. Nasaan na? Plastic yun. Kasama niyan. Hugasan mo na. Eto. Wala mo. Binigay ko sa'yo kasama nito. Baka nandoon. Ayun, oh. Kawawa naman.
Hugasan mo muna yung gagamitin, yung ano yun. Bitaw, bataw, batadum. Undol, patola. Ayan. Lindol daw. Undol. Huwag yun naman samahan kalamidad yung bahay kubo. Kawawa naman yung bahay kubo. Undol, patola. Sigarilyo. Masira yung bahay kubo sa lindol. Sigarilyo at mais. Kapali. Hindi pa kasi ako tapos dito sa papaya. Ate Jade at si. Ayan, napapantayan na ni ate si Chef Logro, Boy Logro. Bakit? Ano, i-chop ko lang itong papaya. Chop ko lang itong papaya. Sarap sana ito kung may malunggay, no? Malunggay sana. Tapusin ko lang itong papayang. Huling na si ate mag ano. Pwede nang ano eh, chef. Mama. Chefon. Ay, ikaw na dito palutuin ko. Para matuto ka na magluto ng tinola. Huwag nga adobo yan. Tinola ng adobo na ba yun? Layo. Ay, lalagyan mo ng ano, Toyo. toyo. Suka. Okay na yan. Oh, ito na nga. Pwede na, kaya ko na to. Baka maging square yan. Baka mag-square itong mga papaya na to. Baka masampala kita. Palira. Baka maging salabat yung sabaw ng ano, ng tinola natin yan. Ay, saan ka pinag... Ate. Ate. Ah! Oo, ganda dyan lagay mo dito. Oo naman. Pero dagdagan mo. Ayan. Maganda yung lasa sa tinola yung... Nilabat na yan eh. Hindi naman. Kunti lang. Mamaya, paghigop natin ng sabaw, sa labat na, sa labat na to. Hindi yan masaya. Hola. All. Kumatala. Ba't naging Dora ka? Ba't naging Dora ka na? Ha? Naging Dora yung taghugas sa labas. Eh. Saan tayo? Doon sa kawit. Bakit? May tulay iyo. Saan may tulay? May tulay. Sa kawit? Ha? Sa kawit? Ha? Sa kawit? Sa? Sa kawit? Iyo. Ano na, di ba? Hindi na. Yayain mo si papa mo. Iyo. Maganda pag nag-ano yung sunrise baga. Mainita naman lang tayo yung pagkalabas ng araw. Nak, yayain mo si father mo. Hey papa, mag-walking tayo bukas. Brownie, brownie! Bango ni brownie! Brownie, brownie, brownie! Best
Mabait yan paliguan ni Brownie. Bango-bango. Ang bango-bango ng bagong ligo na Brownie. Sige, apir kita, apir. Dali na, apir. Ala. Sige, pakainin ka na ng tatay mo. Brownie. Brownie.